Hey guys! Welcome back to my channel! So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay ang BT21 na po pwedeng pang 7th birthday. So sana magustuhan ninyo ito. Pero kung naghanap naman kayo ng BTS na layout or invitation, ilalagay ko na lang dyan sa may description box yung link para pwede na yun yung gayahin ninyo kung ang gusto ninyo ay ang BTS. Pero kung BT21 naman, sobrang ganda nito para sa inyo, para sa inyong baby girl. So, ang kakailangan nyo lang na image or kailangan nyo lang na i-prepare, i-download dyan sa Google ay ang BT21 pictures at ang banderitas. At yun lang yung kailangan natin dito. So, i-prepare nyo na yan, i-download nyo na yan. So, kung ready na kayo, start na natin ito using Microsoft Word.
ayun, meron na tayo nitong BT21 na pwedeng pang 7th birthday or pwede din naman na pang binyag or pang first birthday ng inyong baby girl or kung sino man kung saan ninyo ito gustong gamitin. Dahil sobrang ganda nito, so sana nagustuhan ninyo ito, and kung may mga requests and suggestions pa kayo, pwede kayong mag-comment dyan sa baba at gagawin natin yun ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!